Hello mga kubiga, welcome back po sa channel natin, si Richard. At syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng Unli Taba. So yun po, nilaga po yung luto po ng klase ng pagluluto po natin dyan. Syempre may mga gulay, sabaw, meron po tayong itlog na sunny side up, meron din pong fried chicken. At syempre meron po tayong sausawa na yung kalamansi patis na meron pong sili. Tapos yun po, may itlog, meron po tayong tubig rito. At bago po tayo magsimula, play po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa pong araw na kaligtasan. Ganyan din po ang mga viewers po namin. Po lagi po kaming mayroong makakain at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito po isang dalay ko sa inyong buktong na anak sa Kristo na aming tapagligtas amin. At syempre, bago po tayo magmukbang, tetake ko na rin po itong opportunity na to na i-promote po yung aming bagong channel. Family Motto, sana po ay ayan po, ilalagay po na rin sa dyan at sana po masamahan niyo po kami sa bagong journey po natin. So another channel po natin yon ha. Maraming salamat po at hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Kain po. Unang taba po. Sarap. Isa pa. Sabaw po. Napaka-juicy po. Sarap. Taba. Sili. Grabe.
Halos nagme-melt na po sa bibig ko. Parang butter na. Sobrang lasa, sarap. Oh. Grabe. Sarap. Gulay. Sobrang juicy. Grabe. Unli Taba po, kain ng taba kahit, kahit ilan po ang gusto nyo.
Sabi. Excuse po. Busog na po. Amol. Medyo maanghang po. Masarap. Excuse po. Busog na. Last bite po. Sobrang sarap.